Hello everyone. Today I will be unboxing my vinyl haul. Super excited. Duge na naka ni gusto biwatan pero karan palin jud kahigayan. Shoutout dia sa may plaka na page sa FB. Sa ilaw ko nakapalit. Feeling nako daghan palapses ni ako ang vidso ko namoy gan nakita na pwede na nako I improve. Please feel free to judge. A. Suggest ways da. He. Pero bit sulit ka mupalit sa ilahang store. Almost everyday sila ga pa live show. Interactive pud sila magpresent sa island products. Very accommodating. Gladys Knight and the Pep's Life Extended Edition. Rod Stewart and the Faces Coast to Coast Overture and Beginner's Live. Yuki Katsuragi Runner. Miyavi Tamanai Haha. Oh, gatefold that. Gatefold. Oh, wow. Oh my god, gusto na ako mag-story. Hindi ko naman sa Tetsuya Moriyama Just a Pretender. Oh. Oh, insects na. Wow. Amazing. Yujiro Shihara Hit Melody. Oh my god. Sabi sa niya pero kapareho niya. Nasya ko na kay abin ako. Vinyl ni Tatsuya Mashita. Tatsuya Mashita is one of my favorite Japanese singers. Tapos, lang abin ako katong Ocean Waves, katong summer niya, summer special niya na vinyl record. Hindi ko kabalusan ang storya, hindi ako sa istorya. Walang excited ko, gusto na ko i-stop ang video tapos i-cherish na lang din ang moment. Ako na lang mismo nag-unbox, pero wala lang. Diba? Something about Japanese characters, Japanese art, Japanese music, that's very aesthetic. I love that. They give me nostalgia for some reasons, and they remind me of, sometimes they remind me of memories that never actually happened, and I just feel this strong sense of empathy. Attachment akong ginami and nawar diriyan. Insert tayo mga yan. Pero gusto na ko siya isave para sa akong sarili, so di na ako siya abrihan. Yan na lang. Oh my god, amazing kayo. Oh, 40 tracks. And, oh my god. Saan eh? 10,000 yen. Kiyohiko Ozaki album number 5. Singers, and si Junko Hashi, or Maria Takeuchi, or si Anri. And this is the last one. So maliban na itong mag-unbox na po ganiha, napod ko mga previous vinyl collections. I started collecting vinyls summer of last year. Ever since bata pa ako, gusto mo din ako mag-collect of mga records, like physical records. Kay naano maganda sa age na digital ang tanan, digital streaming, like Spotify, YouTube Music. Tapos marag ako lang, it's nice to have something that is tangible. Amazing. So other than the vinyl records that we have unboxed earlier, muna siya akong previews collection. So muna si Simon and Garfunkel. 60s, manatan sila 60s or 70s duo. American folk music, ang ilang genre. So ganun kayo, kung favorite na ko nila na record is Karing, Scarborough Fair, Mrs. Robinson of the Sound of Silence. So ay siya, sealed pa niya siya since pagkapalit na ko last year. Wala pa naman siya di-open because wala pa naman ko yung vinyl record player. Mahal siya, this December or by November makapalit yung vinyl record. Para mag-play na ako sila tanan. So hindi ko kabalo kung damage niya sa luto dili. So Simon and Garfunkel. Kaya isa pa sa rason nga nung ganahan ko kaya itong compilation album naman good siya. I mean, familiar ko sila mga songs pero they've been around for more than 3 decades. Sometimes it's difficult to keep up with their releases or ano ba. So ganahan ko kay compilation record na niya na ana dili inang best hits. So pag na ako ginastan or ginasupport na artist na dugay na good tapos karon ako na-discover or I go over their hits, kanang mga title tracks nila ba, tapos I start listening to them, tapos later na ako mag-delve in sa mga B-sides sa bawat album nila. So matuganahan ko kaya halos title tracks nila yung hits,
na nakapupay na tanan. So Simon and Garfunkel. Pero ang tamon siyang nasa tubangan, no? Kaya mas aesthetic mo like isa. Pero okay lang. Other than Simon and Garfunkel, this also Florence and the Machine. Isa pa din sa akong pinaka-favorite na na pop rock band. Luwit ko fan nila, no? Pero di ko kabalo kung band ba gini sila o I think pareho sila kaya katulapod kayo sa artist, British na artist na ginasuportahan si Marina and the Diamonds. So I think same silang situation in a way na yung first day mo pangalan sa banda. Si Florence Roach isa sa akong paborito na album. Kaya it's empowering kayong mga tracks. Hindi ko ma-explain akong feeling pero basta na to siya. So favorite track na ako dila is Karing Dog Days Are Over. Tapos Cosmic Love, ganahan ko. Tapos Blinding, Got the Love, ganahan ko Aning Hurricane. Tapos Karing Rabbit Heart, which reminds me of Alice in Wonderland. Ganahan ko. So nice, no? Marag bawat tracks numbered. Tapos nakalabel ko asa na part sa Heart and Lungs. Kaya ang title siya album Lungs. Florence and the Machine. Pero ang interest ako sa vinyl records nag-start way back 2015 for my 20th or 19th birthday. A friend of mine who was also my classmate, si Dada, shout out kay Dada kung makikinig ka dyan. Ginagalan ko yung vinyl. One time ako nag-practice sa ilang balay or we were working for a project. Tapos nakita na ko sa more naman underground ilang balay. Nakita na ko na ay mga vinyl records. Ano kung saan nida, nasa siya, vinyl records na ako. Ay, yun na ito yung nigay ko ni. Tapos mo to for my 20th or 19th birthday, basta 2015 to siya. Ginagalan ko ni Annie. So, Bee Gees, di ba? I mean, who doesn't love Bee Gees? So medyo old na siya, kaya siya gimana pa doon nila sa ilang grandparents. Katawanan ko kaya ano ko siya, pangayon na ako ni diri na. Pangayon na panitanan. Hindi nakatambak naman daw, yung ano ginagamit. Tapos katong ginabalot na niya ang mga vinyls, na-realize niya na ganahan na siya food. So mo to maulan ito na yung ginagawa sa ako, pero at least kanigaluan ko niya. Tapos mo to dito na nag-start ang interest sa vinyl records. Punta gani karang sa una, tumalapit pandemic, nag-ato og Davao actually, hindi tumapod ko kamasteral ng Hello BJs. Karang naay mga vinyl record stands na nasa mall sa SM Lanang nagtapo. So mga ito karang mag-atulog ko dito pero may after sa klase o sa akin nagkakating mo sa mga klase sa master kaya mag-lab lang ko dito. Kaya karang feeling ako ma-lost track of time ko pag na ako sa record shop or any music shop. Mga nagasulod ko sa isang ka-time machine tapos sa travel bag yung time na ganahan ko. So mga ito siya ang story. Umot ko na ito yung sense ako talaga basta first time na ako mabuto nga niya. Actually, kapag ako nagbuhatid ka unboxing video tapos naminti mo mag-fail for the past couple of months ay sige ko palit itong mga order online, may palit miski unsa lang. Tapos kailan ko sa mga riders sa Shopee, sa mga LBC, sa GMT, pati sa Food Panda o Grab, kailan na sila sa kuha kay sige na sila balik-balik ng balay. So kung halimbawa na mo kidnap sa kuha, kailan na mo kinsa mga suspect. So ang so magsalip ako, gusto na ako i-stop ang video kay natamad na ko pero nasundan naman ako so sige na ako. Ay nag-play nag-play, abin ako wala play. The best of the Letterman. Dito na ko siya kung buklat, iabog kayo na siya. Letterman Bee Gees, another Bee Gees. Siguro fan ka sa Bee Gees to grandparents ni Dada. So kung tumili ka. Hi Dada, thank you yung regalo mo sa ako. Tungod dahil nila, ganahan ako friends. Oops. Super friends. Ang bot mo sa amin. Super friends. The best of way back 2014. Muna siya isang mga pinangabalito ko nga ako. Way back 2014, kay nag-stage play me sa Kaiser Laro ko. Ba't yung 2015, summer of 2015, nag-stage play me Kaiser Laro ko. Tapos, yung play naman is Mamma Mia. So, we sang live. Hello, mga performer niya, stage actors and actresses. Katong mga kanta sa ama. So, so that ends my unboxing video. Sorry kung interesting kayo, elegant ako pag-unbox. So, ano siya. Mag-practice na ako sunod paano i-tarong mag-unbox. I'm super bored. Everyday ko kapoy, pero wala mo ko ginabukat. Naka-feel mo, anak. Parang gusto na kumawangan na ng tanan. Char lang, yung toy, bye-bye. Hi guys, this is the second part of our unboxing video. Unbox na to ang album ni Bam Bam. Bam Bam is one of the members of GOT7. GOT7 is my ultimate K-pop boy group. I've been supporting them for more than 3 years. This is the first time that we had solo comebacks. So, a few months ago, because of me being impulsive, nag-order ko album niya online. Ang pangalan sa yung album kay Ribbon. Ano siya Ribbon? 2 versions na siya. This one, which best? I think this one is Pandora. It's ali ang Ribbon. So, mga natug unboxing Pandora. So, na siya outbox. Abog akong kamot ko sa pag-unbox o vinyl records. Tanong ako nagabakat akong fingerprints. Na siya dent. Na siya dent. Na siya dent. Palit na ko na siya sa Ohio PH. Oh my God. So, album ni Bam Bam. So, na siya outbox. Hindi siya kareha sa upang kita. So, Ribbon na siya Ribbon, di ba? Pero bago na doon yung ang mga isipin. Muna siya mga tracks. Intro, Pandora, Ribbon, nakita. Ang paborito na ko na track, ating Air, ating track number 5. Nice man yung Ribbon, man yung title. Kung pinakabagot ko. So, muna siyang CD. Hindi na ako siya tanggalon. Kikapoy balik mo. Lalo mag yung pagkapwesto.
Ano nabi na ko ka, kapuya itanggal na ko ni, hindi ko kamay magtali o dinghani. May na lang na yan, so for aesthetic purpose lang giving purple light. Oh my god, wala naman na to siya. Isang mo isang sulod. Ayan. Actually, karang interesting kayo siya na album. Kaya usually magutong under Panggat 7 sa JYP. Ano, karang each album na photo card. Tapos katong girelease niya teaser for anin ang kung sa mga makita niyo sa sulod. Wala yung photo card. Nakatong photo card size ba na ID size. Maun lang niya ang photo card niya. Clear photo card. So maun siya. May clear niya na photo card. Wala tong gagmay. Tong typical na photo card na size pa. So, pati clear photo card. Ano siya, sticker, which I'm never gonna use. Nagyan na kayo sticker from Twice, from Blackpink, from EXO. Pero wala na ako ginagamit kay, what for, di ba? Ito na for collection purposes. Tapos muna siya, credit na cards. Nandun yung ang track. Nandun yung picture. Okay, sa likod sa kada picture na ay lyrics. Hindi naman gapon ko kasabot og Hangul. Na mga English lines dire. Pero sige, mga nasampan pero Hangul. Pero lines sad siya. Mga si Bamba lang din. Na-sure ko ano na comeback niya. Actually si Bamba kung si Yugyung. Kung first na nag-stand pa lang ko sa GOT7, si Bamba kung si Yugyung akong least favorite member. Mabot lang. Dili magod ko kasabay sa ilang energy. Mas makarelate ko sa energy ni Jinyong, ni JB, ni Mark sa yung line. Tapos karon sila duha si Bambam ug si Yugyung nag-release sa una nga solo comeback nila. Nauna pa sila sa ibang mga Yongs. Actually napad ko yung album ni Yugyung pero kapoy man unbox. Unbox na siya gahapon. Tari na lang wala. So ano siya, album ni Bamba. Oops. Ano lang niya, ano lang sulod niya. Hindi na isa ko. Jitamid naked video haha sorry but you get the point of the entire video. Thank you for watching.